life goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Welcome sa panibagong video ng Topsy Vlogs. At gagawin natin ngayon ay mag-install tayo ng LED lights. Ito. Tara, gawin natin. Tignan ko kung alam ko pa paklase interior na ito. Matagal-tagal na rin yung pinaklas ko na ito eh. Sige. Una natin tatanggalin muna natin itong mga to. Aux. Itong shift na. Wait lang. Yan. Ito, tabi natin yan. Tatanggalin natin tong center console. Gagamit tayo ng screwdriver. Hindi ko alam kung tatanggalin ko pa yung upuan na ito. Tagal-tagal ko na rin kasi dito natatanggal. Harap muna natin itong mga to. Upuan. Screwdriver. Sa kabila naman, dala ulit dyan na screw. Natin yung screw, tabi natin para di natin mawala. Saan yung dalawa dito? Yan. Tapos sa harap naman may screw din sa harap. So ayun, may isang screw ulit dito, tapos meron ulit dito, dalawa. Tagalin lang natin, pati pareho lang sa kabila. Yan, tagalin lang. Medyo masikip marong dito sa parte na to. Straight ko pa. Yun. Tanggalin. Tapos dito ulit. Tabi natin yung para di mawala. Same din lang sa kabila. Same din lang sa kabila.
isa pa dito. Huwag nyo muna pansin yung wiring dyan kasi tatanggalin ko din yun. Wiring to ng dashboard, dashcam pala. So yun, tignan natin kung tatanggal natin to. Sabi mo natin may piso pa, may 5 pa. Medyo madumi. Ayan. Tapos itong sunod na tatanggalin. Tabi natin sa likod. Ngayon ko lang ulit nakita tong kabyo na ngayon ko lang ulit nakita na wala tong center console. Buksan na natin ito. Meron yung remote. Ito, ano itong remote? Merong mas short na wire dito para sa harap, tapos mas mahaba yung wire sa likod. Lagay muna natin ito sa likod. Bigat. Ito tabi natin. Isang LED dito natin didikit
Punasan muna natin. Tanggalin natin ito. Hirap. Yeah. Tapos na isa sa kabila naman. Wala tayong pagdidikitan. Cable tie na lang natin. Cable tie na lang natin ito isa. Lalagay ko muna yung mga pwesto nila. Tapos tsaka ko i-video. Update ko na lang kayo. Lalagay ko na yung isa. Naka double sided tape dito, tapos yung sa kabila naka cable tie lang muna. Hindi ako makahanap ng pwesto dito sa driver side, kaya cable tie na lang muna. Tapos sunod naman itong sa LED dun sa likod. Cable tie ko na lang ata muna to, kasi babaklasin ko ulit to kapag papalatero namin tong sasakyan. So ayun, naayos na natin yung wiring ng LED lights. Naayos ko na siya. Naka double sided tape na to. Inaayos ko yung wiring papunta sa likod. Cable tie din niya, masyadong mahaba yung wiring. Tapos sa likod naman pareho silang naka cable tie. Yan, focus. Yan. So bago natin ibalik yung mga tinanggal natin, testingin muna natin kung gagana lahat ng ilaw. On natin. Yun. Testing natin yung sound na ito. Tapos radyo. Salamat sa inyong tapang sa pagharap sa gumagana naman lahat. Okay. Ayun lang, ba't ganyan yung music? Baka susundin na ako. Balik lang natin yung mga tinanggal natin. Tapos na tayo sa pag-i-install ng LED lights. Tsaka medyo bitin muna tong video natin
Pero promise babawi ko sa susunod. Interior din yung ayusin natin sa susunod. May abangan nyo yung video. Tapos nga pala, shoutout kay Russell Diap. Yan, nagpapa-shoutout siya kanina